It's time for SPG, as in Super Backer Secret File. Hindi ko inasahang maninigas si Birdie. Hi, DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Ellie. At ito ang aking SPG, as in Super Backer Secret File. Hi, DJ Rocky. Gusto ko lang i-share ang kalokohan na ginawa ko at ng kaklase ko nung ako'y nasa 3rd year high school. Dahil madalas ko tong maalala kapag naiisip ang tungkol sa aking high school life. Isang karaniwang araw sa aming paaralan. Biyernes na naman. Inaabangan ko talaga ang araw na iyon. Dahil kinabukasan, weekend na naman. Katatapos lang ng aming last subject. And since hindi pa naman homeroom, nagpaalam ako sa isa sa mga officer ng section namin na pupunta muna ako sa banyo. Hindi ko kasi inaasahan na maninigas si Birdie. Hindi niya tunay na pangalan. Dahil kanina pa ako merong alulud thoughts na hindi mapigilan. Pagdating sa banyo, pinili ko ang pinakamalayong cubicle. Dahil hindi ito masyadong pansinin. Wala kasing bidet doon. At baluktot ang lock ng cubicle na yon. Eto na ang mga sumunod na pangyayari. Tinanggal ko ang sinturon ko sa pagkakakabit nito. Binaba ko ang aking zipper at nilabas na si Big Birdie. At eto na. Nagkaroon ako ng time of my life. At sa kalagitnaan ng ginagawa kong iyon, ay may biglang kumalabog. Kinabahan tuloy ako at tiningnan ko kung saan o hinanap ko kung saan nagmumula ang kalabog na iyon. Lintik na yan. Pinto pala ng cubicle ko. Dahil paglingon ko, umaga yun ha, sa kaba ko, dali-dali kong pinasok si Big Birdie sa aking salawal. At nag-ayos. Dahil sa nangyari, nainis akong lumabas sa cubicle na yon. Walang niya.
ang kaklase ko pala na si Alfred ang kumalibog sa pinto. Ayun, masama ang tingin ko sa kanya dahil sa ginawa niya. Pagbalik ko sa classroom, ang ilan sa mga lalaki kong kaklase ay nagkukumpulan malapit sa upuan ko. Aba, naikwento pala ni Alfred ang kalokohan kong iyon. At sinabi niya sa akin na hindi niya ako isusumbong sa kaklase ko. At dahil sa kalokohan kong yun, hindi ko alam kung anong mararamdaman ko. Alam kong nakakahiya yun. Dahil sa paaralan ko pa ginawa ang pagkakaroon ng time of my life. Nakakakaba. Dahil malamang sa malamang ay kalat na sa mga kaklase ko ang pinaggagawa kong yun. Lesson learned, pigilan ang alulud thoughts. Pigilan na gawin ito sa mga matataong lugar. Kung po pwede ay gawin ito sa mas tagong lugar. Yung tipong ikaw lang ang nakakaalam. P.S. Mahirap talagang pigilan ang alulud thoughts, lalong-lalo na kapag may nakikita kang picture ng malaking bomba ng babae. Pero ganun talaga. Lalaki lang ako at nakakaramdam at nakakapag-isip ng alulud thoughts and actions. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Ellie. At ito ang aking SPG, as in Super Packener Secret 5.